Ang tanong, What are the contents of Articles 12 to 16 of the Universal Declaration of Human Rights? Kung bago ka sa channel na ito, huwag kalimutang pindutin ang like, subscribe button, at notification bell para otomatiko kang maa-update sa mga latest videos na tiyak na makakatulong sa iyo. Para ipaliwanag ang kasagutan sa ating tanong, naririto na po ang ating abang lingkod, ang ating Justice Buddy, Attorney Jeffrey Bahita. isang mapagpalang araw sa ating lahat. James Mark, your review authority. Article 12. No one shall be subjected to arbitrary interference with his privacy, family, home, or correspondence, nor to attacks upon his honor and reputation. Everyone has the right to the protection of the law against such interference or attacks. Ang sabi naman sa Artikulo 12, wala daw tao na dapat pinakikialamanan ang kanyang pribadong buhay, ang kanyang pamilya, ang kanyang tahanan, at ang kanyang mga dokumento or sulat, or sabihin natin sa panahon ngayon, yung mga text messages, yung mga email, yung mga chat, at iba't iba pang mga correspondence, lalong-lalo na kung ito ay patungkol sa kanyang honor o reputasyon. Bawat isa ay may karapatan sa ilalim ng batas para maprotektahan laban dito sa interference or yung pag-atake o pangingialam sa kanyang pribadong buhay. James Mark, your review authority. Article 13, Paragraph 1. Everyone has the right to freedom of movement and residence within the borders of each state. Ang sinasabi naman sa Artikulo 13, ang bawat isa daw ay may karapatan o kalayaan na mamili kung saan niya gustong tumira sa loob ng isang estado. Kung halimbawa, ikaw gusto mong pumunta o tumira sa Maynila, may karapatan kang tumira sa Maynila. Kung gusto mo naman sa Cebu, tumira ka sa Cebu. O kaya naman sa Davao, tumira ka sa Davao. Hanggat wala ka namang nalalabag na batas at walang parusa na nagsasabi na bawal kang tumira sa isang lugar na naisin mo, at kung afford mo naman, kaya mo namang buhayin ang sarili mo dun sa lugar na yon, maaari kang tumira kahit saan mang sulok ng Pilipinas. James Mark, your review authority. Article 13, Paragraph 2. Everyone has the right to leave any country, including his own, and to return to his country. Ang sinasabi naman sa ikalawang taludtod ng Artikulo 13, ang bawat isa daw ay may karapatan na umalis sa kanyang bansa or pumunta sa ibang bansa or bumalik sa kanyang sariling bansa kung kailan niya naisin, hanggat walang batas o walang mga kautusan na nagbabawal para i-enjoy ang ganitong karapatan. Ngayon, kailan ba nagkakaroon ng mga pagbabawal? Kadalasan kapag may mga national emergency, katulad sa panahon natin ngayon. Ngayong panahon ng pandemic, pinagbabawalan ng ating pamahalaan ang mga tao na umalis ng ating bansa o pumunta sa ating bansa dahil sa ngalan ng pambansa o pampublikong kalusugan. James Mark, your review authority. Article 14, Paragraph 1. Everyone has the right to seek and to enjoy in other countries asylum from persecution. Ang sinasabi naman sa unang taludtod ng Artikulo 14, ang bawat tao daw ay may karapatan para pumunta sa ibang bansa at humingi ng tulong kung palagay niya ay inaapi siya ng walang basihan sa kanyang sariling bansa. James Mark, your review authority. Article 14, Paragraph 2. This right may not be invoked in the case of prosecutions genuinely arising from non-political crimes or from acts contrary to the purposes and principles of the United Nations. Ang sinasabi naman sa ikalawang taludtod ng Artikulo 14 na ang karapatan na humingi ng tulong sa ibang bansa ay hindi pwedeng gamitin sa mga kaso ng pag-uusig na tunay
o may basihan na konektado dun sa mga hindi naman patungkol sa political na krimen. Ibig sabihin, yung mga ordinaryong bagay o mga ordinaryong kaso na dapat naman talaga siyang usigin, hindi siya pwedeng pumunta dun sa ibang bansa para humingi ng tulong o magtago. Kaya nga meron tayong tinatawag na whole departure order. Pagbabawalan siya na umalis ng bansa, lalo na kung wanted siya or nasasakdal siya sa napakataas o karumal-dumal na krimen. O kaya naman, hindi rin pwedeng ibangga o gamitin itong karapatan na to para dun sa mga bagay na labag o kontraryo dun sa mga adhikain at prinsipyo ng ating United Nations. Aim Smart. Your Review Authority. Article 15, Paragraph 1. Everyone has the right to a nationality. Sa unang bahagi naman ng Artikulo 15, ang bawat isa ay may karapatan para sa kanyang pagkamamamayan. Kung gusto niyang maging Filipino, pwede siyang magpa-convert na maging Filipino kahit Amerikano siya. Basta susundin lamang yung mga alituntunin pagdating sa pagko-convert ng nationality or pagkamamamayan. Kung gusto mo namang manatiling Pilipino ka at hindi ka magiging Amerikano, pwede rin yun. Or kung gusto mo maging Amerikano, magpa-convert ka ng American citizenship, maaari din yun. Basta susundin lamang ang mga alituntunin at ang mga kondisyones pagdating sa bagay na yan. Aim Smart. Your Review Authority. Paragraph 2. No one shall be arbitrarily deprived of his nationality nor denied the right to change his nationality. Sinisugunda niya ng ikalawang bahagi ng Artikulo 15 na wala daw tao na dapat pagkaitan ng kanyang pagkamamamayan or yung karapatan nito na magbago ng kanyang pagkamamamayan dahil karapatan yan ng lahat ng tao. Aim Smart. Your Review Authority. Article 16, Paragraph 1. Men and women of full age without any limitation due to race, nationality, or religion have the right to marry and to found a family. They are entitled to equal rights as to marriage, during marriage, and at its dissolution. Sa unang bahagi naman ng Artikulo 16, ang lahat ng lalaki at mga babae na nasa tamang gulang dito sa Pilipinas, sinasabi ng ating family code na ito ay 18 o pataas at walang limitasyon pagdating sa lahi, sa pagkamamamayan o kahit sa reliyon ay may karapatan na magpakasal at bubuo ng kanyang pamilya. Lahat daw yan ay pantay-pantay pagdating sa batas ng kasal, sa panahon ng kasal, at kahit sa pagwawakas o pagpuputol ng bigkis ng kasal. Kahit sinong gustong pakasalan mo, basta pwede ka nang magpakasal. Meron tayong mga essential and formal requisites ng marriage na nakalagay sa ating family code. At yon ay dapat mo sundin para ma-enjoy ang lahat ng karapatan pagdating sa pamimili ng iyong mapapangasawa. Aim Smart. Your Review Authority. Article 16, Paragraph 2. Marriage shall be entered into only with the free and full consent of the intending spouses. Ang sabi naman sa ikalawang bahagi ng Artikulo 16, ang pagkakasal or ang kasal daw ay pinapasok lamang sa pagbibigay ng voluntaryo at ng buong pahintulot ng mga gustong mag-asawa. Ibig sabihin, bawal ang pilitan. Huwag pipilitin. Hindi pwede yung shotgun marriage na kapag ka hindi ka nagsabi ng I do, may nakatutok at may nakakasang shotgun or baril sa likuran mo. Bawal yan. Kasi ang kasal ay panghabang buhay. Diba? Sabi nga nila, till death do us part. Kaya dapat kapag ka ibibigay mo na ang iyong pahintulot, ito ay una, voluntaryo, at ikalawa, buong-buo mong binibigay. Dahil siya ang iyong mapapangasawa hanggat may hininga ka. Aim Smart. Your Review Authority. Paragraph 3. The family is the natural and fundamental group unit of society and is entitled to protection by society and the state.
Ang sinasabi naman sa ikatlong bahagi ng Artikulo 16 na ang pamilya ay natural at fundamental na grupo or bahagi ng ating sosyedad na may karapatan para maprotektahan ng ating estado. Isang pagpoprotekta ng ating batas patungkol sa pamilya ay ang mga kaso ng adultery and concubinage na ipinagbabawal ng ating Kodigo Penal. Sinasabi dito na bawal kang makiapid or makikabit dun sa mga tao na may kanya-kanya ng asawa. Dahil ito ay magdudulot ng pagkabahabahagi o pagwasak ng pamilya. Kaya iwasan mo yung tukso na yan. Ang sabi nga, di ba? Kay rami na winasak na tahanan. Kay rami na batang inaluha. Kay rami na pusong sinugatan. Ayan. Kaya wag ka na makikikabit kung meron ng nag-aangkin diyang legal. Dahil marami naman pwedeng asawahin. Dahil marami naman dyan na mga available na pwede mong piliin na mapangasawa. Nabitin ka ba sa ating talakayan? Panoorin mo ang iba pang videos ng ating Justice Body. Dahil ang sabi sa Kawikaan 13:20, ang nakikisama sa may unawa ay magiging matalino, ngunit ang kasama ng mangmang ay masusuong sa gulo.